Good afternoon, guys! Kakainit ko lang ng aking utan, yung niluto natin kahapon. And yung rice ko, ready na din. Ininit ko din yung rice ko. Lunch tayo, guys! And okay na, malinis na yung bahay. Pupunta pala sila Manay, diba? Siguro mga an hour ago, she texted, sabi niya, papunta na daw sila. So, exciting! Masarap tong utan sa second day kasi nanunuot na talaga yung lasa ba. Ano pala, sa ibang lugar, yung tawag sa utan is laswa. Laswa ba yun? Parang Kinalay, tawag laswa ata. Pero ito yung utan Bisaya. Kaya lang hindi siya kumpleto kasi wala ako nung diba, butig. Yung taro, wala. Pero masarap siya, guys. Ito yung ulam ko kagabi. Yung sahog ko isda lang, tapos dalawang 2 pieces ng isda ba. So, kahapon, kinain ko yung ulo. Today, I will eat the bontot. The ikog. Tapos ito, mayroon pa tayong natira, pero puro na lang gulay at saka sabaw. Wala nang sahog. Kasi ayoko na, hindi na ako mag-iisda. Kung mag-iisda man ako, yung malinis na talaga galing sa galing sa binilhan mo. Ayoko na ako maglilinis kasi ang hirap, beshi. Hindi siya madali. Masarap tong utan kamayin, kaya lang ang init-init eh. Masarap din kasi siya mainit. So, mag-ano na lang ako. Magka-cutlery. Wait, kunin ko lang yung iPad ni Danny Boy. Nood tayo ng Netflix, guys, while hinihintay natin. Kasi, na-edit ko na lahat ng videos from tonight up until Sunday night. So, wala na akong iisipin. Uploading na yung Sunday night vlog ko. So, yung kailangan na lang is i-edit yung thumbnail ng Sunday, guys. Yun na lang talaga. No, actually, no. Saturday. Kasi yung Sunday, Ano bang pinunta ko dito, iPad? So, yung hinihintay ko lang pala is yung Saturday na vlog. And yun na, tapos na ako. Ako na talaga yung tapos na. So, after ko ma-edit yung thumbnail ng Saturday na vlog, wala na akong iisipin hanggang Sunday. So, at least makakapagpahinga ako, diba? Tapos, kailangan din kasi may bisita tayo. Alangan naman mag-edit-edit ako na nandito sila. So, while hinihintay yun, at while kumakain tayo, manood tayo ng Netflix. Ang dami na nilang inad na Filipino movie dito. Ay, On My Lips pala. Ayos, yung Art in Lip Liner. Ito yung galing sa VT Cosmetics, guys. Yung shade niya, 04. Pero every shade kasi iba-iba yung, character na nandito. So, ito, sa shade na to, yung characters, yung heart, yung ulo, at saka siya. Hindi ko kasi sila kilala, pero ang cute ng packaging, guys. I-leave ko yung link ng VT Cosmetics sa description box. Especially if mahilig kayo sa mga K-pop. At saka ito, Line Friends. Line Friends ba to sila? Sorry kung mali ako. Hindi to. BT21. Tingnan natin mamaya kung ano magiging itsura ng lips natin after natin kumain. Tingnan natin kung long-lasting siya. Yung pinanood ko kahapon, The Love Affair pala yung title nun. Guys, dahil may mga bisita naman tayo mamayang gabi, magluluto ako ng crispy pata. So, ito yung i-air fry lang natin. Pero before natin siya i-air fry, i-boil muna natin. Lagyan natin ng maraming spices para nuot yung lasa before natin siya i-air fry. Ito yung mga ko. Hindi ko alam kung same to sa last time. Pero I think it is the same. We have salt, pepper, bay leaves, vegeta, na pwede magic sarap yung gamitin nyo, oregano, basil, and garlic powder. So, yun lang yung ilalagay ko dito, guys. And, ikakat ko pala. Mag-slice ako. Di ko pa kasi siya nakat. Mag-cut lang ako ng para manuot talaga yung lasa sa ilalim. Para mag-open siya ba. Ayan. Tapos, ilagay ko lang lahat, guys. Dadamihan ko, lalo na yung asin. Dadamihan ko to. And then, pepper next. So, yung ginagawa ko sa pepper is, naglalagay ako ng mixture ng ground pepper at saka whole peppercorn. So, it's
Ilagyan ko na siya ng tubig, guys. I-boil na So with natin. my son, parang I don't want him to think that that's the only thing that matters. And Nakikinig lang ako sa interview ni Boy Abunda sa mga artista. Like sinasabi, can you ask him his name? Because I don't want him to go into the world thinking everyone knows me. Ito na pala yung itsura ng lips natin, guys, after natin kumain. So, nandito pa din siya, kaya lang medyo nag-fade na yung inner corner ng lips. So, mag-re-apply. Ganito siya, oh, ang cute niya. Hindi siya kasing nipis ng ibang lip liner, pero hindi naman siya, like, makapal gaya ng lipstick. So, precise talaga ang pagkalagay mo. And it is very, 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 very pigmented. Yan. So far, hindi pa naman siya drying sa lips. We'll see. Sana hindi siya as in maging drying. Ayan, pinapakaluan ko na. Si Love magdadala ng kaldereta. So, meron tayong crispy pata at saka kaldereta. Tapos, yung mga boys kasi magsi-steak. Bumili na si Dan ng steak para sa kanya at saka kay John. Guys, tingnan niyo itong collection natin. Potato, broccoli. Meron pa tayong isang broccoli dito ay. Dalawa kasi. Pear, tomato, talong, mangga. Mangga pala to. Hindi pala to potato. Mangga. Lettuce, cucumber, strawberry, leek. Leek pala to. Hindi pala to labanos. Pumpkin, cherry, blueberry, watermelon, lemon, and the special carrot. So cute. So guys, nag-declutter ako while nihintay ko yung mga bisita natin. And, naayos ko yung cabinet na pinakita ko nung last na nag-declutter ako. I'm getting rid of that much clothes. And close ko na siya, guys. Diba, lumuhod talaga. Natapos ko yung dito. Yan yung mga ano natin, pantulog. Yung dito, hindi pa. Ito yung mga undergarments, mga socks. The third one, natapos ko na, guys. So, I got rid of so many. Kung nakita nyo to last time, hindi ko to ma-close. Sobrang puno. So, ngayon, ganyan na lang kakonti. And then, ito. Yan, na-open ko na din siya. So, yeah. Hindi na siya ganun ka-full. Ito yung mga lower, mga skirt, jeans, mga leggings, and then mga pants. Yun. And then dito, wala tong laman, mga ano lang pang travel stuff. Yan. Ang kailangan ko na lang ayusin is yung dito sa kabila. So ito, kay Dan sana to, pero ngayon, ito na lang yung sa kanya. Actually, first two na lang yung sa kanya. The other three is akin. So ito, mga swimwear. Yan, punong-puno yan, guys. Maya na yan. Nandito yung mga ano, pang winter naman. Tapos dito sa ilalim, more jacket. Pero hindi ko siya tatapusin ngayon. Kasi wala naman to talaga sa plano. Kumustahin na natin yung ating ano do, crispy pata. Pinaboil ko. Kanina ko pa yun pinaboil. So, ang lambot-lambot na nun. Ayan siya. It's boiling. Ang lambot na nito. Oh, nakikita ko na ay, buto na yan. Ayan, ang lambot na nito, guys. Pinapatagalan ko siya para sure talaga ba na sobrang lambot talaga. Para yung ano ng air fryer, parang yung purpose ng air fryer para sa akin is para lang mag-crispy siya. Hindi ko na i-worry na maluto. Dapat kasi luto na siya from boiling. Are you filming? Yeah. Guys, luto ako na yung atay. Lutuin ko siya. Nag-ano ako, nilagay ko dito, bali din rain ko yung tubig ng ating ng ating crispy pata, tapos nag-splash siya sa damit ko. So sabi ko kay Dan, isuot mo sa akin yung apron ko. Sabi niya, bibili ka ng apron, di mo na ginagamit. So siya nagsuot nito, tapos nilagay niya sa ano ko. Hindi ko siya mahawakan kasi maano yung madumi yung kamay ko eh. Hindi naman madumi. May mga contaminated. Charot. Ito, piniprepare ko lang yung garlic. I'm actually watching the vlog. Yung vlog namin ni Manay when we did this. Kasi nakalimutan ko kung paano gawin. So, panood ko lang yung vlog, guys. How's my hat? It looks stupid. Guys, hindi ko alam kung tama itong gagawin ko, pero wala kasing giblets nung nag-shopping kami kahapon sa Foodland. So, meron, ano lang, chicken heart. So, unahin ko yung chicken heart. Actually, guys, unahin ko siya.
Tapos isusunod ko yung liver. I feel like hindi as in sobrang tagal pakuluan ng chicken heart kasi 'di ba malambot din siya gaya ng atay. So isusunod na agad natin yung atay pero lagay muna natin yung maraming garlic. So ginawa ko yung isang buong ganito at saka half. So 1 and a half. And ganyan. Yan. Ayan. Tapos lalagyan mo na lang to ng vegeta, asin, tapos pepper. Tapos ang sarap na nito, guys. I-season ko yung guys, steak ni Dan at saka ni John. So merong dalawa dito para kay Dan at saka kay John. So yung ginagawa ko lang is salt, garlic powder, mixed herbs. Minsan nilalagyan ko ng Italian herbs. Pero si John kasi gusto niya simple lang. So sabi ko simple lang yung kay John. Sabi ni Dad, yung sa'yo sobrang simple na no. They're here. Dito na sila, guys. Kaka-air fry ko lang ng ating crispy pata. So yan, isang side na muna. Mamaya na yung kabilang side pag nilagay na natin to sa pan. Pero mamaya pa kasi ilalagay namin dyan kasi nagsasmoke. So at least tapat na tapat siya sa exhaust fan. Tapos hinahay na lang namin yung exhaust fan kaya maingay. Hello! Ga! Ka-sexy man, uy! Hey, Baba! Where's my hug? Uy! Wala, dumiretso na. Kaya nga eh. Hi, Manay. Ano yung dala mo? Si Holy ba? Ay, may siya agad. Agad-agad. Parang nagluto ako. Hoy, binalikan ko yun. Yung, Pero, binigyan. Does it? Purple na. Where is the... That's, we have double broccoli. So, double broccoli. So, yeah, we have 2 broccoli. Zach gave us guys, onion. But it's with Tito Dan, he's outside. Binigyan nila kami ng onion, wala kaming onion! Tapos yung may talaga... Kasi 17? 24 yan, di ba? Oo. 18? Yeah. We don't count that because there's duplicate. Ayun, ang cute niya, oh. Kaya nga eh. Yan. Tapos, Wala kami nung totoo. Wala. sikat, ano siya, totoong carrots? Meron ata siya na orange talaga. Nakita ko sa kanila eh. Oo Ano na nga, lang, marami sabi na sila. Kung Sandali pa yan. Sige. Guys, in-air fry namin yung yung steak. Pwede pala i-air fry, o diba? Lahat Mapapabilis talaga ang buhay nito, do. Grabe. Dito na siya. Yung yes! Naman talaga! yung favorite niya yan. Ano? Feeling ko magugustuhan ko yan. Medyo dark eh. Creamy. Buwang. Ano? Binalik ni Manay kasi hindi well done. Kumakain na yung boys, guys. Si TJ naghanap ng spaghetti. Wala tayong spaghetti. Hindi ako nagluto ng spaghetti. Yung aking suki na spaghetti naghanap. Binalik ko yung yung crispy pata para mag-crispy talaga yung balat. Para mag-crispy talaga siya ba? Dito na siya, guys. 2 minutes na to dito. Maya-maya lang. Kumakain na yung mga boys. Ay, pagkatapos nito, ubos to. Nice. Kain na tayo, guys. Crispy pate. Ate. Tingnan, makakain tayo. Kaldereta. Kain. Oh, vlog pa more. Nakakano kayo ng trick dyan, ah. Gamit na gamit yung chair, Baba. Binigyan niya ako. Oh. Sa'yo yan, daddy. Kain na, Mark. Ayun, yung rice. Nandun. Okay nga. Sana inano muna kasi doon. Hindi ko Naglinis na, Naglinis na ang mga bata. Si Mark, guys, nagluto. Inadubo niya yung atay. Kasi may pink-pink yung loob. Ewan ko nga kung ano nangyari. Pinalo ko naman si Manay. Anyway, yung mga boys, bumili ng cheesecake.
So, ito yung mango cheesecake. Ito dahil, New York style. Ito yung dala nyo. Ito yung paket. Ito yung masarap. Gusto ko to, yung mango. Ito hindi ko pa na-try. Parang ano kulay? Ha? Parang kulay yung ano niya. Parang, kain tayo guys, dessert, kain. Ayan. Oh, kanina pa yan naghihintay, kaya lang nilagay ni Daddy sa fridge. Eat ka ng cake, Baba? Mga Sige, feeling ko ito kay Mark to. Kasya to sa'yo, Mark, ata? Kasya ba? May tag pa yan. Meron kaya ganyan, no? Ganyang kulay? John, that was yung iba. Sa'yo na lang? Kaya nga, kunin mo. Ginagamit niya. Mamis, ganun. Yan, Day. Kasya yan sa'yo. Ay, bigay ko to kay Chris. Wait, na. Meron pa dun isa sa kanya, ha? Meron pa, oo. Kasya yan? Baka kasya yan kay Love. Eto. Dress. Tingnan mo, kasya yan sa'yo, maxi dress. Tingnan mo, oo. Kasya? Ayan, bag. Ano size ano talaga? Ako sa Malay na yan. extra large? Ayun na, nakuha na ko. Okay. What's that? Hol na. Guys, may paukay-ukay si Inday Grace. Mag-ano na ako, mag-gym na ako kasi Ayan, kasya yan sa'yo. Kasya yan, oo, maxi Kasi dress. maganda yan. One, i-book na kayo. Ay, yan dahil kay ano na lang amin. Yan siya si maliit, malaki. Ayan. Ay, meron pala nanonood sa'yo yung kilala ko si Ate Jeannie. Jeannie? Nanonood siya sa'yo. Hi, Ate Jeannie. Ay, nag-ano na. Ano yan? Ayan! Ma'am, yan, kasya yan kay ano? Bakit? Kay Love. Akin na yan. Ito sa'yo. Huwag kasi makikita yung ibang tiko sasabihin na naman, Ate Man, sige pa siya. Yung mga dami ko sa'yo. Ayan! Uy, kasya yan. Yan, oh. Oh my God, let's date na. Mag-ano na ako, mag-gym na ako. Guys, mag-gym na ako, ha? Ayan, oh. Motivation ko na sa Sexy yan, oh. Ay, gusto ko to, guys. Oo, di ba kasi yan sa'yo? Baka hindi mo na naman suot yan. Promise, OOTD ako. Ayan, tingnan mo. Ano yan? OOTD ako. Guys, ang dami, guys. Ay, pwede yan pang kasal. Ayan, ka sa akin. Pwede yan pang kasal natin. Ano gagawin mo dito? I love yan. Pa-birthday yan. Sa akin. Oh, Ayun yung mga gusto ko. pang-birthday mo. Kasi yan sa'yo. Oh my God. Masaya. Yung kita ko sa mga Yan ay maganda yun. So nice, mama. Ay, hindi ka siya tayo, Rex? Ayun na yung maganda yan. Ayan, oh. Yan, pan-direction na. So work? So work this or work purpose? Ayoko si Manay. Kita mo may stretch mark eh. Ha? Ano gagawin ko dito? Papaano ako palit siya. Ay, bongga yan. O, ayan na lang. Ayan na, Masi. Ito na tayo. Susunod na ano. Ayan na off shoulder. Yeah. Tapos may lamig niya. Kumpara niya mga Sabi na yung Celia. Thank you, baby. Oh, this is yours, Mama. Your wallet. Dito na pala sila, guys. Pauwi na nga eh. Naglilinis na yung isa. It's clean. Good girl. Where's Mommy? Mama. Who's that? What's my name? Mama. Good girl. Mamaw. Halimaw. Sabi niya, mamaw. Halimaw yan. In fairness, nagmamama na siya. Good job, Baba. Ayan na yan. Kunwari, magugas lang ako ng Mamaw. What's my name? Mamam. Uy, mamam. Good girl. What's her name? Halimaw. Halimaw. Momo. Who's that? Mumu. Mumu. Who's that, Baba?